Hello everyone! So today we will be discussing our last laboratory activity for the Animal Science 1100 lab. Okay, so this is entitled Simple Feed Formulation. Feed formulation. So what is feed formulation and why is it important? Remember that the nutrient requirements vary between animals. Ibig sabihin, yung pangangailangan sa nutrient ng bawat animals ay iba-iba. Of course, syempre depende ito sa kanyang production, kung anong pinoproduce niya, siya ba ay meat type, milk type, egg type, and of course, depende rin sa kanyang breed. At syempre, depende kung anong klaseng animals ba siya. Monogastric ba siya, postgastric, or pseudo-ruminants. And the product of feed formulation is called balanced diet or balanced ration. And there are many factors to be considered before someone can formulate a diet. Pero ang pinakamahalagang factor na kailangan mong pagbasihan pag nag-formulate ka ng diet ay of course yung cost. Kung magkano ba ang presyo ng mapo-formulate mo na diet. Because kung mag-formulate ka ng diet, syempre dapat mas mura siya kaysa sa commercially available. Kasi kung mas mahal siya kaysa sa commercially available na diet, so why would you be wasting your time formulating a diet? Okay? We have a simple and basic method of feed formulation which is called the Pearson square, or also known as the box method of ration formulation. It is designed only for simple rations, kaya nga tinawag na simple, because ang limitation niya ay one nutrient lang yung kaya niyang isatisfy per formulation. Okay, so of course, magsisimula tayo sa box. So inside the box, nakalagay doon yung nutrient, kung anong nutrient ba yung kailangan mong isatisfy dun sa pagkain ng animal. And dito sa left side, dito nakalagay yung feed ingredient. So, merong dalawang feed ingredient at a time na pwede kang gamitin. Okay? So, ang gagawin lang dyan, yung feed ingredient, yung content na nutrient ng feed ingredient 1, ima-minus mo dun sa nutrient content na nandun sa box. And ganun din ang gagawin sa feed ingredient 2. Our first problem, word problem, a broiler raiser wants to know what combination of rice bran with 11% CP and a 40% CP complete supplement which will provide a mix with 18% CP for finisher broilers. So, anong sinasabi sa ating word problem? Meron daw tayong farmer. Itong farmer natin na to, nag-aalaga siya ng broilers. Pag sinabi nating broiler, ito yung ating meat type chicken. So, mag-formulate daw siya ng feed na merong 18% CP. So, CP means crude protein. So, ang nutrient na sinasatisfy natin dito ay protein. Crude protein. So, meron tayong 2 ingredients, 11% CP, rice bran na merong 11% CP, rice bran ay darak, at ang complete supplement na merong 40% CP. I-set aside muna natin yung ating problem. Lagay natin dyan sa gilid. Okay. So, since ang gagamitin natin ay box method or Pearson square, ang first step natin, syempre, ay maglalagay tayo ng square. So, inside the box, ilalagay natin yung nutrient na isasatisfy natin. So, dito ay CP. So, ilalagay natin 18%. 18. Sa left side naman, ilalagay natin yung mga ingredient na kailangan na gagamitin natin. So, first one is rice bran. RB na lang ilalagay ko. And next ay complete supplement, CS. Yung rice bran, merong 11% CP. And yun namang ating complete supplement, 40%. Yan. So, ibobold natin siya, 40. Yan. So, rice bran with 11% CP and CS with 40%. So, next step, gagawin natin ay
i-cross, 18 minus 11 is equal to 7. Ilalagay natin siya dito sa opposite side. And then 18 minus 40 is equal to 22. So, huwag kayong malilito. 18 minus 40 is equal to negative 22. But in this case, hindi kasi tayo pwedeng gumamit ng negative number. So, ilalagay lang natin 22. Next step, 22 plus 7 is equal to 29, of course. And then, itong 22, i-divide natin siya sa 29 times 100. So, that is equal to 76%. Okay. Next naman for the complete supplement, 7 divided by 29 times 100 is equal to 24%. So, for the final step, you will write the final answer. So, ilalagay nyo lang dito sa baba. 76% rice bran and 24% complete supplement. So, don't be confused. Dahil sa second step natin, yung 11 minus natin sa 18, at dito natin inilagay yung answer, it doesn't mean na yung 24% ay rice bran na. Yung 24% na yan ay complete supplement pa rin. Laging yung katapat niya, yun yung kanyang magiging unit. Why? Because complete supplement, meron na siyang mataas na content na CP. So, kung ginamit mo pa siya sa diet sa mataas na percentage, hindi na mag-i-equal yung rice bran and yung complete supplement na ibibigay mo. Because kailangan balance yung ibibigay at magto-total sa 100%. Okay, maliwanag ba yun? So, inuulit ko, kung ano yung katapat niya, yun yung kanyang magiging unit. For our next word problem, so kung yung problem kanina ay for broilers or simple animals, simple stomach animals, so ito naman, yung formulation na to ay para sa ruminants. Okay? So, find how many dry matter of rice bran and Napier must be combined to satisfy the nutrient requirement of a 30 kg steer gaining 1 kg per day given the following information. So, ang sabi dito, gaano karami daw dry matter ng rice bran at Napier grass ang kailangan na pinagsama, ang kailangan nating ipakain sa ating steer na nag-gain or bumibigat ng 1 kilo kada isang araw. So, meron tayong binigay na information. So, requirement of steer. So, yung steer natin, kailangan niyang kumain ng 8 kg dry matter per day na merong 5 kg total digestible nutrient. At ang available feeds natin ay Napier grass and rice bran. So, yung Napier grass, merong 22% dry matter with 55% TDN. At ang rice bran naman natin, merong 91.9% dry matter and 84.5% total digestible nutrient. Huwag kayong ma-overwhelm sa ating word problem. Isi-set aside lang natin yan. Ilalagay natin yan sa gilid. Okay, so first things first. Dahil naintindi na natin yung ating problem, syempre, gagawa tayo ng box. Okay. So, inside the box, ilalagay natin doon yung nutrient na kailangan natin i-satisfy. So, for this, ang isa-satisfy natin ay yung TDN. Pero wala pang nakalagay kung ilang percent TDN yung ilalagay natin. So, para makuha natin yung requirement ng animal, lalagay ko dito sa gilid, requirement. So, ang gagawin natin, yung dry matter, ito, which is this one, na requirement ng steer and yung TDN,
kukunin natin siya. I-divide natin yung 5 kilogram na dry matter sa kanyang 5 kilogram TDN, i-divide natin sa 8, which is the dry matter. So, 5 divided by 8 times 100 is equal to 62.5% TDN. Okay. So, bakit natin siya dinivide? Remember, yung ating grass, ating requirement ay, ang ating requirement na dry matter ay 8 kilograms. At dito sa dry matter na to, sa loob nitong dry matter na to, andito yung total digestible nutrient. So, ang total digestible nutrient na kailangan niya ay 5. That's why dinivide natin yung 5 sa 8 para malaman natin kung ilang percent ng TDN yung laman ng 8 kilos na dry matter. Okay? Maliwanag ba yun? Inuulit ko. Kaya natin dinivide yung 5 divided by 8 para malaman natin kung gaano karami yung laman na TDN nung 8 kilos. So, lumalabas dito na merong 62.5% na total digestible nutrient sa loob ng 8 kilograms na dry matter. So, itong 62.5% na to, ang gagamitin natin dito sa box. Okay, so ilalagay natin dito 62.5. Okay, next step, syempre ilalagay natin dito sa left side yung mga ingredient. Ilalagay ko muna Napier grass and rice bran. So, ilang TDN content ng Napier grass? 55. At ang rice bran naman ay 84.5. Okay? For the next step, 62 minus 55 is equal to 7.5. Next, 84.5 minus 62 is equal to 22. Okay, so 22 plus 7.5 is equal to 29.5. So, itong 29.5 natin, i-divide dito sa dalawa. Okay. Parehas natin silang i-multiply sa 100. Para sa Napier grass, meron tayong 74.58. And para naman sa rice bran, meron tayong 24.4%. Ngayon, i-compute na natin. Okay? Ano pa ngayon ang i-compute natin? Ilalagay natin dito sa baba, okay? Para clear. Sa Napier grass, meron tayong 74.58%. At para naman sa rice bran, meron tayong para sa rice bran, meron tayong, for the rice bran, meron tayong 24.4%. So, ano pang i-compute natin? Yan na yung sagot. No, hindi ito yung sagot. Bakit? Kasi ang hinahanap natin dito sa problem ay kilogram. How many kilogram dry matter? At itong nandito pa sa ating problem ay percent. So, paano natin makukuha ngayon yan? So, itong 24.58%, i-multiply natin sa 8. At itong 24.4, i-multiply din natin sa 8. Bakit ba natin kailangan siyang i-multiply sa 8? Kasi yung dry matter nga na kailangan ng animal ay 8 kilograms. Ibig sabihin, 74.58% ng 8
ang kailangan niyang Napier at 24.4% ng 8 ang kailangan niyang rice bran. So, 74.58% times 8 is equal to 5.97 kilograms Napier grass. At 24.4% times 8 is equal to 2.03 kilogram ng rice bran. Ito na ngayon yung ating final answer. So, para makita natin kung tama ba yung sagot natin, dapat itong total nitong dalawa na to ay mag-equal sa 8. So, let's check. Ayan. So, dahil equal siya sa 8, lumalabas na tama yung ating sagot. Ito na yung ating final answer. Okay? Huwag kayong malilito. Basta basahin nyo lang maigi yung problem niyo. Kasi kung nag-stop na kayo dito kanina sa percentage, magiging mali ang inyong sagot. Dahil yung farmer natin, ang hinahanap ay kilograms. Magkaiba siya dun sa farmer natin kanina tungkol sa broiler dahil ang hinahanap nun ay percentage. Kapag kilograms ang hinahanap, lagi mo lang siyang imumultiply doon sa total na kailangan ng ating farmer. Okay? Maliwanag ba yun? Next problem. Problem number 3. Actually, itong problem number 3 ay connected dun sa problem number 2. So, basahin natin. Considering the problem number 2, the amount of feed ingredients are expressed in dry matter. But feed ingredients are in fresh basis. Find out how many fresh Napier and rice bran must be fed to the steer. Okay, simple lang yan. Yun kasing ating example na lang natin grasses. Kapag nanguha ka ng grass, ng dahon, or ng kahit anong plant sa bukid or sa iyong garden, ang laman nun ay water and dry matter. Okay, bakit siya water and dry matter? Kasi nga siya ay fresh. Kapag sinabi nating fresh, ibig sabihin meron siyang kasamang water. Okay? So, yung kinumpute natin kanina ay in dry matter basis. So, nakalagay dito, computed requirements of steer. Ito yung na-compute natin kanina. So, sa Napier grass, 5.57 kilograms at sa rice bran naman, 2.03 kilograms. Yan yung computed natin kanina. Okay? So, kapag inutusan mo, for example, meron kang farm at inutusan mo ang iyong laborer, sabihin mo sa kanya, kumuha ka ng Napier grass na merong 5.97 kilograms dry matter, hindi kanya maiintindihan. Why? Kasi yung kinukuha nga sa bukid ay fresh basis. Hindi ka makakakuha doon ng feed ingredient, kahit anong feed ingredient na dry matter. So, kailangan mong i-compute kung ilan yung fresh basis niya. Ilan yung timbang niya kung meron siyang kasamang water. Okay? Again, iset aside natin yung ating problem. So, ang gagawin natin, ilalagay ko dito. Ilalagay ko dito ay fresh. Para hindi kayo malito. Fresh Napier and fresh rice bran. Ngayon, sasabihin niyo sa akin, bakit yung rice bran kailangan din natin ng fresh basis? Hindi naman din siya damo, hindi siya kinukuha. Remember, kahit anong feed ingredient, lagi yang may lamang water unless i-oven mo siya or i-air dry mo siya. Pero hindi mo pa rin makukuha yung 0% water. 0% moisture content or 0% water. Kaya nga lahat sila kailangan natin i-convert into fresh basis or tinatawag din nating as-is basis. Okay? So, for the fresh Napier, ang gagawin natin, yung answer natin kanina, which is 5.97 and sa rice bran ay 2.03, i-divide natin siya. Okay. So, sa rice bran, sa Napier grass, i-divide natin siya dito sa 22. Okay? At itong rice bran, i-divide natin sa 91.9%. So, the answer would be 27.14 for
for the Napier grass and 2.21 kilograms for the rice bran. Okay? So, kapag nagsakati, ibig sabihin dito, kapag nagsakati ka or nag-collect ka ng grass, na Napier grass na 27 kilos, fresh ito ang laman lang ng 27 kilos na Napier grass ay 5.97 kilograms ng Napier grass. Ibig sabihin, ang total na kailangan kainin ng ating steer or ng ating cattle ay 27.14 kilograms ng Napier and 2.21 kilograms ng rice bran. So kung mapapansin ninyo, itong Napier grass ang laki ng itinaas niya from 5.97 naging 27.14. Bakit? Kasi mababa lang yung kanyang dry matter content, which is 22. Pero yung rice bran kasi natin, mataas yung kanyang dry matter content. Ibig sabihin, mas konti yung kanyang tubig. So take note, kapag nagko-convert ka from dry matter to fresh basis, dapat tumataas yung value mo. Kapag bumaba yung value mo, ibig sabihin mali ang iyong sagot. Common mistake ng mga estudyante, imbis na division, ang ginagamit ay multiplication. Kapag ginamit mo ay multiplication, bababa ang iyong value at ang sagot mo ay magiging mali. Kung yung unang example natin para sa monogastric animal, yung pangalawang example natin ay para sa ruminant, and yung third example para sa fresh basis, ito namang ating example na to ay medyo mas complex kasi tatlo yung ingredient na binabanggit niya sa problem. So let's read the problem. Prepare a 200 kg swine finisher diet with 14% CP using corn, with 9% CP, and soybean meal with 44% CP. Assume a fixed ingredient of 1% for the mineral premix. Ibig sabihin, gagawa daw tayo ng 200 kg na pagkain ng baboy. Okay? Itong pagkain ng baboy na ito, dapat merong 14% crude protein at ang gagamitin nating ingredient ay corn at soybean meal. Pero, i-assume daw natin na 1% ng 200 kg na swine diet ay mineral premix. Kaya nga siya tinawag na fixed ingredient. Hindi na siya pwedeng baguhin. Okay, so paano natin gagawin yan? So, let's start. Set aside natin siya. Okay. So, kagaya ng sabi ko kanina, kapag once na naglagay ka ng box, anong pinakauna mong hahanapin? Ang pinakauna mong hahanapin ay yung nutrient na ilalagay mo sa gitna. So, during our previous example, nakalagay agad sa problem yung ilalagay natin sa gitna na isa-satisfy. Actually, dito nakalagay din 14% CP. Kaya lang, meron kasi tayong fixed ingredient. So, kailangan pa rin natin i-compute yung ating ilalagay dito sa gitna na nutrient requirement. So, para makuha natin yan, paano natin makukuha yung nutrient requirement na ilalagay natin sa middle ng ating box? So, yung 14, ito yan, i-divide natin siya sa 99. Bakit natin i-divide yung 14 sa 99? Saan ba natin nakuha yung 99 na yan? Meron tayong 100. Okay, bakit 100? 100% lagi yung total. Nag-minus tayo ng 1. Bakit tayo nag-minus ng 1? Kasi meron nga tayong fixed ingredient na 1. So, 100 minus 1 is equal to 99. Kaya nagkaroon tayo ng 99. Okay? So, back to the topic. 14 divided by 99 is equal to 14.14. So, itong 14.14 na yan yung gagamitin natin sa middle ng ating Pearson square. 14.14. Okay, for our ingredients, corn and SBM. So, yung corn merong 9%, while yung soybean meal ay merong 44%. So, 9
9 minus 14.14 is equal to 5.14. And 44 minus 14.14 is equal to 29.86. 29.86 plus 5.14 is equal to 35. So, divided by 35. Both will be multiplied by 100. Multiplied by 100 is equal to 85.31% corn and 14.69% soybean meal. Okay? Again, nasolve na ba natin yung problem? No, kasi ang hinahanap niya ay 200 kilograms. And itong na-compute pa lang natin ay percentage. Okay. So, next step, ang una natin kukunin dito sa kilograms ay ating mineral premix. So, ilalagay ko muna, mineral premix is equal to 200 times 1%. So, saan natin nakuha yung 1%? Ayun siya. Fix. Okay, so 200 times 1% is equal to 2 kilogram. Okay. Next, for the corn, 198 kilograms. Again, saan naman natin nakuha yung 198? Kasi, meron tayong 200 kilograms. Ito yon. Ngayon, yung 200 kilograms na yan, binawasan natin ng 2. Bakit natin binawasan ng 2? Kasi nga yung ating mineral premix ay 2. Okay? So, let's go back. 198 kilograms, i-multiply ngayon natin yan sa 85.31%, which is equal to 168.91 kilograms. Next, for the SBM, 198 again, times 14.69% equal to 29.09 kilograms. Okay, so paano natin ma-check? Again, i-add natin siya. So, meron tayong 0, carry 1, 0, carry 1. So, meron tayong 9, 10, 18, carry 1, 6, 7, 8, 9. Meron tayong 198. Bakit hindi siya nag-total sa 200? Kasi meron nga tayong 2. So, yan ay plus 2 pa yan. Okay, so ang total natin equal to 200. Okay, for our example number 5, so let's read the problem. Formulate a 100 kilogram diet with 18% CP using rice bran, 10% CP, and soybean meal, 40% CP. And allocate 3% for fish meal with 60% CP and 2% for mineral premix. So, what's the difference? What's the difference with yung problem nating nauna? Yung problem nating nauna, example number 4, meron lang tayong isang fixed ingredient. Dito sa problem number 5 natin, meron tayong dalawang fixed ingredient. And yung kanina, yung fixed ingredient natin ay walang laman na CP. Pero ngayon, yung fixed ingredient natin ay may laman na CP. So, meron tayong tatlong ingredient na pagkukuhanan ng crude protein, which is rice bran, soybean meal, and fish meal. Again, iset aside natin muna yung problem. So, dyan muna siya. So, first na gagawin natin, syempre, will be drawing a
box. Sana ma-perfect ko na itong box. So, kailangan nating alamin kung anong nutrient yung ilalagay natin dito sa gitna ng ating Pearson square. So, para na malaman natin yan, unang step, kailangan muna nating kunin yung CP na manggagaling sa ating fish meal. Bakit kailangan nating kunin yung CP na yan? Because kailangan nating makuha yung CP na yan dahil yung ating fish meal ay fixed ingredient. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng baguhin yung allocation niya. Naka-allocate na siya ng 3% ng 100 kilograms na diet ay manggagaling sa fish meal. So, para makuha natin yan, ang gagawin lang natin, para makuha natin yung allocation ng CP ng fish meal, ilalagay ko dito. Fish meal, para hindi kayo malito, lilitan lang natin. So, meron tayong 100. So, natin nakuha yan sa diet, 100 kg. Multiply natin sa 3%. So, natin nakuha yung 3, allocation ng fish meal. Multiply uli natin sa 60. 60%. Okay, so basta 60% yan. Okay, and then i-divide natin lahat sa 100. And then i-multiply natin siya sa 100. Okay, so ang magiging total niyan ay 1.8%. Okay, para sa fish meal. Okay, yung percentage naman na manggagaling sa rice bran and SBM. Paano naman natin ngayon yung makukompute? Bakit natin sila pinagsama? Kasi parehas naman silang hindi fixed ingredient. Ang nakahiwalay lang yung allocation ng fish meal dahil siya ay fixed. Okay? So, ang gagawin lang natin dyan yung 18. Saan natin nakuha yung 18? Andun nakalagay sa problem. 18% CP yung ipoformulate natin na diet. 18 minus 1.8 is equal to 16.2%. Okay? So, hindi pa yung 16.2 ang ilalagay natin sa gitna. Paano ngayon natin makukuha yung ilalagay natin dito na requirement? So, 16.2 i-divide natin sa 95%. So, saan na naman natin, ma'am, nakuha yung 95? Sasabihin niyo. Dapat yan ay 100. Kaya lang, meron nga tayong fixed na 3% fish meal at 2% mineral premix. So, 100 minus 5 is equal to 95%. So, going back, 62 divided by 95 is equal to 17.05. So, itong 17.05 na ito, yan na ngayon yung ilalagay natin dito sa gitna ng ating Pearson square. Finally, 17.05. Okay, so huwag kayong malilito. Uulitin ko. So, first thing, kailangan muna nating i-compute yung i-allocate natin or yung content ng fish meal na CP based sa 3% allocation niya. Next, i-compute naman natin kung gaano karaming rice bran and soybean meal. Gaano karaming CP yung manggagaling sa rice bran and soybean meal. And finally, i-compute natin yung ilalagay na natin sa gitna ng Pearson square. Okay, so let me delete this kasi wala na tayong space for our since meron na tayong nasa gitna ng ating box, ilalagay na ngayon natin yung ingredient. Dito sa left side, rice bran and soybean meal. So, para sa ating rice bran, merong 10% CP at sa soybean meal, merong 40% CP. So, next step, 10 minus 17 is equal to 7.05. And then, 40 minus 17.05
is equal to 22.95. 22.95 plus 7.05 is equal to 30. 30, so perfect. Divided by 30, and then both will be multiplied by 100. Times 100 sila parehas. So, same process lang ng kanina. Okay. So, for the rice bran, we have 76.5%. And for the corn, for the soybean meal, meron tayong 23.5%. Okay, so going back sa ating problem, ang ating ulit na solve ay percentage. At ang hinahanap ng ating farmer ay 100 kilogram diet. So, para ma-convert natin yung percentage sa kilogram, imumultiply lang natin siya. So, una, dahil meron tayong fixed ingredient, uunahin natin syempre yung ating fixed ingredient. Una ay fish meal. Ilalagay ko, fish meal is equal to 100 kilos multiply by 3. Multiply by 3% is equal to 3, of course. 3 kilos for the fish meal. I'm sorry, why did I write FS? Dapat FM. FM pala yan. Fish meal. Next, for the mineral premix. Mineral premix, 100 pa rin. 100 times 2% is equal to 2 kilograms. Next, for our rice bran, magiging 95 kilograms na lang siya. 95 kilograms, imumultiply siya sa 76.5%. Saan natin nakuha yung 95 kilograms? Ang total dapat niya ay 100 kilograms, kaya lang yung 5 kilograms ay naka-allocate na sa ating fish meal and sa ating mineral premix. Kaya ang rice bran na lang natin ay naging 95 multiply by 76.5%. So, ang magiging total niyan ay 72.68 kilograms. Next, for our last ingredient, soybean meal is equal to 95 times 23.5%. Meron tayong 22.32 kilograms. So, for checking, para malaman natin kung tama yung ating answer, dapat mag-equal siya sa 100 kilograms. So, 8 plus 2, 10, carry 1, 6, 10, 5, 95. Okay? So, rice bran and soybean meal ay 95, plus 5 na manggagaling sa fish meal and mineral premix. Okay? So, I hope you understand this a little bit complex problem. Example number 6. Formulate a 200 kilogram broiler diet with 16% CP using corn, rice bran as energy source, and soybean meal and fish meal as protein sources. Assume that the ratio of corn and rice bran is 3:1 and the ratio of SBM to fish meal is 2:1. Compute for the amounts of soybean meal, fish meal, corn, and rice bran to be mixed. Okay? So, ang complex dito sa formulation natin na to, una ay dahil merong 4 na ingredients na binigay. Ang problema naman ay wala sa kanilang fixed ingredients. So, lahat sila ay gagamitin natin sa ating Pearson square formulation. So, ang sabi dito, mag-formulate daw tayo ng 200 kg diet na merong 16% CP. Okay? So, again, we will be setting aside the problem. Ayan. So,
So, kagaya ng kanina, syempre meron tayong box. And inside the box, ilalagay natin yung requirement. At this is easy kasi ang nakalagay lang na requirement ay 16% CP. So, ilalagay lang natin sa kanya 16. The problem is kung anong ingredient yung ilalagay natin. Okay. So, ang gagawin natin dito, pagsasamahin natin yung ingredient na energy source at yung ingredient na protein source. So, paano natin gagawin yan? So, first, ilalagay muna natin sila. So, meron tayong corn, rice bran, soybean meal, and fish meal. Okay. So, yung corn, ilalagay natin kung ilang percent yung CP niya. Corn ay 9%. Rice bran, 11%. Soybean meal, 40%. And for the fish meal, 60%. Okay. And then, dito sa ating left side, ilalagay natin yung ratio. Itong corn and rice bran ay 3:1. Kalagay yan sa problem natin. And itong soybean and fish meal ay 2:1. 1. So, meron tayong 3 at meron tayong 1, meron tayong 2, and meron tayong 1. Okay. So, itong corn and rice bran, ilalagay ko ay E dahil sila ay energy at itong soybean meal at fish meal ay P dahil sila ay protein source. Okay? So, next step, ang gagawin natin dito, multiply natin yung 9, i-multiply sa 3. Saan natin nakuha yung 9 at 3 na yan? Dun sa CP and dun sa ratio. Okay, so uulitin lang natin yan dahil pare-parehas lang naman. 11 times 1, 40 times 2, and 60 times 1. Okay. So, meron tayong 27, 11, 80, and then 60. Okay. Next ay ipag-add natin sila. 27 plus 11 is equal to 38. And 80 plus 60 is equal to 140. Sorry, basta 140 yan. So, paano natin ngayon makukuha yung energy and protein? So, para makuha natin kung anong gagamitin nating energy, ilalagay ko dito energy and protein. Bakit hindi na natin sila inisa-isa? Kasi dito sa last computation natin, napagsama na natin yung energy source and yung protein source. So, sa energy, meron tayong 38. I-divide natin yan sa 4. At yung protein naman, 140. I-divide ngayon natin siya sa 3. Okay. So, saan na naman natin nakuha yung 38 at yung 4? Yung 38 nanggaling dito sa total at yung 4 naman nanggaling dito. 3 plus 1 is equal to 4. Same din dito. Dito nanggaling yung 40 sa total nila. At yung 3 dito naman nanggaling. Okay. So, 38 divided by 4 is equal to 9.5. And 140 divided by 3 is equal to 46.67. Okay. So, ito na ngayon yung gagamitin natin dito sa ating Pearson square. So, ilalagay natin dito ay energy at dito naman ay protein. Okay, so sa energy, 9.5
At sa ating protein naman ay 46.67. Okay, so since na-compute na natin yan, i-delete muna natin itong iba para naman hindi tayo masyadong mahirapan. Dahil wala nang space, I'm sorry. Medyo malalaki yung aking sulat. Okay, so going back sa ating Pearson square, 9.5 minus 16 and 46.67 minus 16. So, meron tayong 6.5 and 46 minus 67 is equal to 30.67. Okay, same process. Addition, meron tayong 37.70 divided by 37.17 divided by 37.17 times 100 times 100 is equal to 82.512 and 17.487. Okay? Dinagdagan ko ng isang decimal para mas less yung ating error. Okay? So, ito ngayon ay percentage. Hindi pa natin ngayon nakikita yung kilograms dahil inuulit ko, kilograms yung ating hinahanap. Paano na ngayon natin makukompute yan in kilograms? Okay? So, ito ang process. Una, to clear things, ilalagay ko muna uli dito energy. And ito ay protein para buburahin na natin yung iba. So, sa energy, ang na-compute natin ay 82.51 point yun na. And 51 82.512. And dito naman sa protein ay 17.487. Okay? Let's delete the others para maliwanag. Ayan. Okay. So, for the energy, ang una natin gagawin ay lalagyan natin dito energy, protein. So, sa energy, 200. Saan natin nakuha yung 200? Ayun, 200 kilograms times 82.512 times 17.487 is equal to 165.024 kilograms and 34.974 kilograms. Okay. So, paano na ngayon natin makukompute? Okay? Kasi ang kailangan natin ay, mababasa nyo nakalagay sa problem, compute for the amounts of soybean meal, fish meal, corn, and rice bran. Ibig sabihin, ang gusto ng ating farmer ay individual. So, ilalagay uli natin corn, rice bran, I'm sorry. Why did I write RM? This should be RB, rice bran, soybean meal, and fish meal. Okay, so ilalagay uli natin yung ratio nung kanina. Yung ratio nung kanina ay
ito ay 3, 1, and 2, and then 1. Okay? So, ang gagawin natin sa corn and rice bran, since sila ay energy, kukunin natin yung kilograms na 165.024, parehas na 165.024, imumultiply natin siya sa 3 over 4. Ito naman ay 1 over 4. Saan natin ngayon nakuha yung 3 over 4 na yan? Ito yan, 3. Ngayon, pag pinag-add mo yan, 3 plus 1 is equal to 4. And ito naman ay, ito naman dalawa na to. 2 plus 1 is equal to 3. So, meron dito naman, meron tayong 3. Dito, inulit ko 4 yan. Huwag kayong malilito sa sulat ko. I'm sorry. Okay? So, for the soybean meal and fish meal, meron tayong 34.974. Parehas ng 34.974. I-multiply ngayon natin ito sa isa sa 2 over 3. Itong isa naman sa 1 over 3. Inuulit ko sa nakuha yung 2. Ayan po siya. At yung 3. Ayan. Total ng dalawa. So, that would be equal to, itong sa corn ay 123.768. Itong sa rice bran ay 41.256. Itong sa soybean meal ay 23.316. Itong sa fish meal ay 11.658. Ngayon, para malaman natin kung correct yung answer natin, ito total uli natin siya. So, 8 plus 6 plus 6 plus 8 is equal to 28. Carry 2. Okay? So, meron tayong 2 plus 6 plus 5 plus 1 plus 5 is equal to 19. Carry 1. So, meron tayong 1 plus 7 plus 2 plus 3 plus 6 is equal to 19. Carry 1 again. So, meron tayong 3, 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tayong 9. And then 4, 6, 8, 9 then. And then 1. Okay, so meron tayong 199.99 kilograms. So this is close dahil 0.001 lang naman ang difference. Ito ay counted. Okay, so tama ang ating sagot. Okay, so everyone, tapos na ang ating example. This is the last example. So kung medyo naguluhan kayo, please feel free to ask me any question or pwede naman din ninyong i-replay itong video. And itong mga example na to, nakalagay din sa module na aking pinost sa ating Google Classroom. So pwede ninyo itong balik-balikan or sundan ninyo itong topic natin with the module. Okay, so thank you very much and good luck on your final exam.